Ito. Di man namin camera mo. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, Dito ko tayo. just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to Uy, di na matulog ng maaga. the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Ganyan. We're gonna be two hearts running wild. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. Yan yun, saksakan sa may kurunde. Two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever known. And we'll stay on forever. We'll never have Next week. Brand up. Ayan. Brand out? Tatay yun, lumabas kami ni tatay. Pupunta kami ng sentro ng Balatan kasi bibili kami ng talim ng barina. At ayun si tatay, naglalakad na. Ayaw niya sumakay kasi baka matumba kami dito sa ano. At ayun, sobrang init ngayon dito, Balatan. At naisip ko, baka ano, alokin ko si tatay na mag-merienda dun sa sentro pag gusto niya. Alright, abang-abang na lang po. Hearts beat city streets. We began Yan na po, yung bata na ito makulit ito. Makulit yan. like tall buildings as the chemicals they take us higher. May kanding yun dito. The night's young, it is just Atin po, dito nga, as she put. mag-merienda kami tatay. Libre natin si tatay. We wanna chase Libre. Right, kakain muna kami tatay bago kami bumili ng ano, talim ng barina. Matapos ko lang makikita. Right. Wala ang sismi mo. Baga, Amoy. kumain Oh, boss. Sige. Sige ka, ubusin ko talaga. Sige, kuha ka lang dyan. Ayaw mo na ano? Kinapot? Oh, may itlog pa. Oo. Ito. Libre ita. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. Ay, ibos. Ano mo? Yan na luglog. Ano po? From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna Alas, stress na. be two hearts running wild.
Mas pakain namin tatay, punta na kami sa hardware. Bila kami ng talim. Hindi na bumabaon yung ano, barina. Rob? Ayo? Magkasama kayo. Anong kilala niya? Isang tumingo. Meron na tigas. Pakita mo drink, eh. Lang sila po. Tay, lahat. Ano po siya? Ano mo? Ano pa? Limos ka, sabi din. Tira. Dalawa pa. Ito pa naman sa print. May ito yan. Ay, iba naman yung tingin mo mukhang. Bakit ka na tayo? Dahil pagtingin mo sa print na. Bawal na kay tatay yan. Bawal na kay tatay yan. Alak. Ano ito? Oh, Marian, pansit Marian. Gusto mo? Na. Bala ka. At may tugtog. Sasapawan na lang natin yan. Yan. Yan tatay ng ano eh. Amuay! Tayo. Pansit. Ako ni pansit. Kung masarap tayo dun sa dinuguan. Pansit. Langka na. Sa langka, pwede yun. Ay, double na. Amo. Walang patis eh. Ayun. May patis ba te? Ayun. Ito pala eh. Hello? Mali pa kilala dyan? Natakot na naman sa iyo. Natakot na naman sa iyo si Mama? May pala. Okay, hilo. No. Tapos na. Sundal. Namatay, hindi ko. Dahil kami mag-try, nagpaparaan lang kami siya Gana. po, yung mga manugat na yan. Lalbor ni Gusto Sambot. Sinananta ka na kayo kami baka doon ka kami maaraman ng parang katon, yung alcohol mo pagsutong katon. Ito, bihag. May okasyon kayo sa kanila sa alam. Ito kayo. Ang dahil mong tinugod doon. Ay, tama. Patayin pa. Tay, gano'n mo tay. Oo, ano nun? Albert mo si Kuya Manding mo. Nakaliwa. Nung sabi ko, Ayos, bugog. Patay. Sinapot pa na eh. Ang daming sinapot.
Tama na ito sa akin. Akin. Apo. Aroya. Ibang Ano ang dalawa? pamangyan na natin ito. Tawa tayo nagtamamangyan. Wala ng soft drinks eh. Na, tubig na malakit lang. Ito, tinuturo ko tayo. Kaya lang, hindi ang pagpapalamig. Hmm. Ito yung pagbalik natin, malilim na rin ano. Putulin, kakatingin ko yung bakal. Ayun, sa likod niya, kapitan pa rin yun. Hmm. Pero mamaya doon naman siya natutulog. Ba't yung ano? Kabit? Tuloy ka. Wala. Yung mga tubig niya. Yun na lang doon. Hindi na baga. Transit matek. Mga tiyo rin. Doon lang. Oh, siguro. Tuko lang yata yung doon. Kaya lahat eh. Dalawa, ay apat na. Ibos. Apat na ibos. Kasat na sinapot. Kada sinapot. 100. 100. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Ito tiyo. We wanna chase the night, wanna dance to Tamat. pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laugh so loud as the hours pass. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna Takaw ka. Hindi ng barila. Ayaw na tumalab. running wild. Anong diamond dun? Ayun mo yun. Palitada na. The moonlight, summer sky. It was the best we ever had. May sili pa na yun. Hindi ko nakita ko. We stay on forever. Okay. We'll never have regret.
Oh, kita yung namamanggi. Two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be. Two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. Ito yun mga par, kain na nga kami tatay. Bali pupunta na kaming hardware para mabili namin yung ano, yung talim ng barina. Ayos tayo, busog na. Kahit huwag na Tawa tayo ng mamanggi. kahit huwag na ramang gabihan, busog na. Alright. Salamat nay, busog. Yan si tatay. Ayun na po. Ay, amo. O, sige. Maray na, ninegosyo mo. Si tatay, bili ng talim. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Yung angle, pang-ganto yung pang-ganto. Goodbye po. Ang size po. Yung maliit, yung pang ano sa paring. Yung maliit lang yun eh. Doon dito kang sa hardware ang tatay. Wala kang display dito. Ilan po yan? Boy, kaon. Oo. Hindi nga sa likod ng tatay. Two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Laking kilo lang. As we shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna Ay, may resibo. two hearts running wild. Ang barina. Our hearts beat Pag-iikot ko, hindi ko mga nakalimutan na. Okay na. the fire. Patayin po nakapagin na. Bali, babalik na kami tatay dun sa site ulit. Sabi init, hapon na, mainit pa rin. Alas 3. Take us high. Sabi. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts run. Dito ako sa kabila ng kalsada kasi malilim. Dito yung motor. At si tatay. We're gonna be Kaya masakyan tay. two hearts running wild. Yun. Oo. Alright. Balik na po kami tatay. At yan si tatay naglalakad. Bumaba siya pagdating doon sa may baka kasi baka matumba. So loud as
the hours pass, we're gonna do it all again. At dito kami sa bahay ni Rika. Dumaan kami. So walang tao. Pabalik na kami ulit. Oo nga. Alright. Balik ulit. At ayun, nakabalik na nga ako. Saka si tatay. At si tatay naglalakad. Ayun. Dito na ako sa site ulit. Nakabili na kami. Kala ko alas 3. Ano na pala? 4:15 na pala. Oras natin 4:15. Ayan yung yung tent. Pero alas 4 na, yung init talagang, kala mo alas 12 pang ang tanghali. Grabe. Ang tatay lakad. Ang binili namin bitbit ni tatay. Pagod tayo. Pahinga muna tayo. Higop hangin. Hindi mainit. Natok ka muna dyan bago pumasok. Ayun ba? Automatic. Disensor pala yan. At ayun, hanggang dito na lang yung vlog na to. Maraming salamat at ingat po kayo palagi. Parkinson TV. Bye-bye!